gumawa ng intro ng video gamit ang KineMaster at napakadali lang po yan mga guys. Napakasimpleng gawin kasi hindi ka na mahirapan kung kita mo ang mga tips na gagawin mga guys. Kaya sige guys. At nandito na po tayo guys. Kailangan natin, kung hindi ka pa nakapag-download ng KineMaster guys, mag-download ka na guys. Huwag nang patagalin guys. At dito mo yan matatagpuan sa Play Store dito. Tapos search mo KineMaster, tapos lalabas yan. At i-download mo agad kung gusto mong gumawa ng video mo. Kaya sige guys, simulan natin guys. Una, dito pala guys, dito pala yung KineMaster na pang-edit. Ito guys, ayan na guys. Ito na guys, naglo-loading pa guys ha. Guys, ayun guys, tapos yung ito guys, yung 16:09. Yan, sa gilid. Ito guys. Tapos, pipili tayo guys ng kulay. Kahit anong kulay gusto mo, kahit na guys. Yung mga background guys. Ayan guys, manap tayo guys. Kahit anong guys. Ako, dito ako pipili guys. Basta kayong bahala guys kung ano yung background mo guys. Yung idol ko guys sa Mobile Legend. Ano bahala guys. Idol ko yun guys. Hindi naman lang guys. Dito guys, papay natin guys. Yan. Tapos, dito sa layers, tapos yung text. Yan guys. Kung ano yung pangalan mo, kung kahit anong sinulat mo pwede. Basta sa akin yung pangalan ko guys. Yan guys. Tapos okay guys. Okay. Pwede lagyan guys. Dito guys. O yan. Yan mga guys. Tapos, yan. Tapos, again. Tapos, itong handwriting. Ganyan. At ayun na nga guys. Ganyan po yung style. Gawin kong video guys. Yung gawin kong intro guys. Tingnan nyo guys. Ganyan guys. Kahit anong issue guys. Ito na lang sa akin guys. Tapos lagyan natin ng animation. Sa akin ilalagay ko yung ito na lang sa akin guys. Yung tinap natin kanina, yan yung click, tapos makikita mo yung animation, tapos yung overall animation, tapos yung auto animation. Pipili lang tayo guys. Diba guys? Yung font, yung
yan yung ilalagay kong resting guys. Guys, adjustin. Saka guys, lalagyan na naman natin guys ng kulay guys. Ganitong guys, pares guys. Oh, pindutin yung kinahit, tapos ito may parang box dyan. Pili natin yung bagay guys. O diba guys, dyan lang guys. Yan na siya guys. Tapos, yun lang guys. Pwede nating lagyan ng mas humaba pa ng konti. Pwede guys. Ikaw lang guys, bahala guys kung hahabaan mo pa yung intro mo guys para komportable ka guys. Sige guys. O, diba guys? Naglalagay ng litrato sa layer, tapos may media dito guys. Yung media. Basta mo tayo dito. Ay, yung media guys. Tapos pipilihan ng litrato mo pwede mo. Ilalagay mo guys. Ito mo guys. Ito mo litrato guys. Ilalagay. Ito na lang guys. Pwede guys. Lagyan ng litrato mo guys. Yan. Tapos, yung pindutin siya, tapos yung in-animation. Yan na guys. O diba guys? Hindi mo rin lagyan ng subscribe na kung gusto mong lagay dito sa layer, media. Tapos, hanapin mo yung lalagay mo pa para makita na ito po guys, oh. Yan. Oh, di ba guys? Yan na guys. Pwede mong lakihan. Pwede mong maliitan guys. Yan na lang guys yung sa akin. Yan. Tapos, at animation na naman guys. Yan na guys. Ganyan guys. Guys, try natin guys. Tapos na po guys. Ayun na guys. Yun lang po guys yung tutorial na napakadali lang po yun guys. Kaya kung natutunan naman guys, sana bless ko po sanang i-like niyo ang video na ito at i-subscribe, at huwag niyong kalimutan na rin pindutin yung notification bell para